Bakit kaya ang mga lalaki, pag nanliligaw pa lang, gentleman. Pag nakabuntis na, running man. Alam mo, kung magiging lindol ako, siguro konsensya mo ang unang yayanigin ko. Baka sakaling magbayad ka ng utang mo. Kung magpapakain ka at di bukal sa yung loob, ang pakakainin mo, hindi mabubusog. Yung gustong-gusto mong mag-post ng ikasasaya mo, pero hindi mo magawa. Kasi ikamamatay naman ng iba. Please. Yes? Use curtain and kitchen in a sentence. Okay. Uy, huwag mo akong curtain. Nasa kitchen.